Kasi dati, kapag nag-video ako, kapag nagbablog ako, bago ako mag-video, yan, nagpupulbo ako tsaka nagli-lipstick. Pero ngayon, hindi na ako nagpupulbo, pero nagli-lipstick pa rin naman ako. Pero ngayon, wala akong lagay sa mukha kahit kahit hilamos lang natin. Kaya ito, maglalagay ako ngayon. Simula na naglagay ako nito, hindi na ako nagpupulbo, lipstick na lang. Ayan guys, dahil nahawakan ko na ang aking cellphone na naman ngayon, samantalahin ko na meron akong mai-vlog or meron akong mai-video. Doon nga pala sa mga hindi ko napupuntahan, babawi ako next time dahil ayan, kailangan ko makapag-video dahil mamaya-maya lang kukunin na naman ng mga anak ko yung cellphone. Kaya nag-isip talaga ako na pwede kong i-content o pwede kong i-video ngayon, i-vlog. Ang naisipan ko na lang ay i-share sa inyo yung aking ina-apply ngayon sa aking mukha dahil dati-rati naman, ayan, pinag-isipan ko talaga kung ano pwede kong ayan, kung medyo medyo hindi na maganda yung kasi maggagabi na, mag-aalas 6 ng gabi, kaya medyo malabo na yung hindi naman maganda yung aking camera, kaya ito na talaga yung pinaka-camera ko kasi yung mga latest kong upload ay sa pamangkin ko yun, 'di ba? Ang linaw. Ayan. Ayan, gusto kong i-share sa inyo yung aking ina-apply sa mukha, bali naghilamos lang ako. Hindi talaga oras ng lagay ko ngayon. Ayan, gusto ko lang kasi ipakita sa inyo, kaya naghilamos ako, tapos ayan, maglalagay ako sa mukha. Bali kaninang umaga naglagay na ako. Dapat mamayang gabi uli ang sunod. Pero ngayon, dahil gusto kong may mai-video lang, may mai-upload, ayan, naghilamos ako para maipakita ko, maipakita. Ayan. Kasi dati, kapag nag-video ako, kapag nagbablog ako, bago ako mag-video, ayan, nagpupulbo ako tsaka nagli-lipstick. Pero ngayon, hindi na ako nagpupulbo, pero nagli-lipstick pa rin naman ako. Pero ngayon, wala akong lagay sa mukha kahit kahit hilamos lang natin. Kaya ito, maglalagay ako ngayon. Tapos, simula nung naglagay na ako nito, tuwing magbablog ako, hindi na ako naghihilamos. Ay, di ba? Bastos. Simula nung naglagay ako nito, hindi na ako nagpupulbo. Lipstick na lang. Kasi dati-rati, wala naman ako nilalagay sa mukha ko. Wala akong ina-apply. Kung sakaling maisipan ko maglagay sa mukha ay pants lang, tsaka pinakamatagal ko nang maglagay ay 3 araw. Tapos sumunod nakakalimutan ko na. Tapos minsan natutulog na lang ako, diretso pagkahilamos ko, diretso higa na ako. Yan, kaya hindi ako nakaka-maintain. Pero ito, umabot ng 1 linggo. Diba? 1 linggo na ang inabot ng paglalagay ko nito dahil kay Rhea. Yan, sabi niya kasi gamitin ko raw kasi magaganda yung mga item o product ng Korea. Ang dami kong sat-sat, ang dami kong dal-dal. Ayan, pakita mo na kasi. Yan, ngayon wala pa akong lagay sa mukha, kakilamos ko lang. Ayan, ito na. Ayan, o diba? Ano to? The Therapy from Korea. Ayan, bigay sa amin ng aming samunim. Bali nagustuhan ko siya dahil lang siya, para lang siyang liquid lang siya, parang tubig lang na may pagka jelly na konti. Tapos ayun. Hindi na ako nagpupulbo nito. Ayan, ito. Ito yung laman niya. Ayan. Tsaka ito, cotton. Pero hindi ko to ginagamit dahil nilalagay ko na lang sa palad ko. Hindi ko na siya ginagamit. Ganito lang siya guys. Papakita ko sa inyo yung pag-a-apply. Ayan. Ingay. Pag-aalas 6 ng hapon, dapat pamayang gabi pa ako maglalagay dahil kanina naglagay na ako nung pakaligo. Ngayon, naghilamos na lang ako para ipakita ko sa inyo dahil ayan nga, sinamantala ko na hawak ko yung camera, may i-upload. Ayan, ito siya oh. Tapos, ayan. Diba? Ayan siya oh. Diba? Oh, diba? Parang lang siya. Parang tubig lang siya na may pagka-jelly. Tapos simula nung naglalagay ako nito, sabi ko nga, diba, di na ako nagpupulbo. Kaya kung mapapansin nyo,
doon sa mga latest kong vlog, medyo makintab o parang oily yung mukha ko. Pero meron ako doon ng upload na ibang camera yung gamit ko na sobrang linaw. Kayo mangging tayo doon. Ayan, ganyan lang. Ganyan lagay ko, ganyan lang. Isang daliri lang. Pero pwede naman yung yung cotton. Kaya nga lang, ayaw kong gamitin dahil parang feeling ko na pupunta pa sa cotton yung nilalagay ko. Ayan lang, diba? Parang ano lang siya, parang tubig lang. Lemon niya malit. Ha? Nak, lemon! Ganyan lang, tubig, parang tubig lang talaga siya. Buksan mo na na. Ayun, plastic. Ayan lang, ganyan lang. Diba, ganyan lang. Kaya kaya nagustuhan ko to kasi parang, yun nga, parang tubig lang siya na nalalagay sa mukha. Parang binasa ko lang yung mukha ko. Diba? Hindi ko lang alam kung Tapos ang kagandahan nito, yung palad ko, itong bandang palad kong to ay parang ang lambot niya, ang soft niya. Yan, sausaw lang, sausaw suka, mahulitaya. Yan, ganyan. Pag gusto ko pang mahulitin, ganyan lang. Ganyan lang talaga. Feeling ko may improvement naman dahil yun nga, confident ako na kahit hindi ako magpulbo. Yan, ganyan lang. Ganyan lang. Hindi ko alam kung may pagbabago siya pagkatapos. Gabi na kasi medyo madilim na yung ilaw. Sabi tapos, syempre, dahil hindi naman tayo kissable lips, hindi naman tayo kissable lips, kailangan may ilagay tayo sa ating lips. Ito ay Avon, pero ang ko dati ay Tupperware. Yan, mag-lipstick lang tayo konti. Konti lang naman. Yan, ganyan lang. Ayan, tapos ganyan na. Medyo magulo na yung buhok ko dahil hapon na nga. Ayan, ito, The Therapy. Ayan. Diba? Simula nung naglagay ako nito, hindi na ako nagpupulbo pag nagbablog ako. Dati nagpupulbo ako. Kasi, bakit hindi ako nagpupulbo? Kasi parang feeling ko pag nagpulbo pa ako, may nakapatong na sa mukha ko. Tapos, pag medyo maya-maya lang, parang na siya, parang oily na makintab. Yan, hintayin ko lang ng ilang minuto. 5:40 PM. Hintayin ko kung may magbabago konti. Naghahanap na ako ng liwanag ngayon dahil madilim na. Naghahanap ako ng liwanag. Ayan ha, hindi ko pa oras ng lagay. Kasi mamayang gabi pa dapat. Naghilamos ako ngayon para maglagay lang, para may pakita ko sa inyo, para lang may upload. Ayan, time check, 5:58 PM. Ayan, hindi ako nagpulbo. Hindi ko alam kung may pagbabago. Basta ganun lang. Shout out muna tayo. Shout out sa aking 10 members. Ayan. Nag-i-improve na si Aling Tere. Ayan, shout out muna sa aking 10 members. Kay Kuya AJ Quiampo Vlogs, kay Kuya Jay's Channel, kay Impact to Guaps, kay Ria's Life in Korea, kay Mami Sha, kay Rosem 11, kay Lawrence, kay Madam Duday, kay Girly Baisak, at kay Boards Session. Ayan. Thank you sa aking 10 members. Ayan, thank you guys. Thank you for watching. Diba? Kahit paano meron pa rin tayong naisip pang i-vlog. Kasi mamaya lang. I-edit ko lang to. Mabilisang i-edit lang. Kukunin naman nila. Sana ma-premiere ko to. Kaya kung premiere to, shout out sa mga nandito. Hindi ko na maisa-isa. O baka hindi ako makadalo.